morning! Welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Jolie, ang ilonggang Gwapa. And guys, so for today's video nga, so kay naisip ko, nagaulan man. So may naisip naman ko nga prank mo. So, naisip ko is, ng sample is mangutang daw ko. Pero prank lang yun, syempre. Para, lang ba? Para matry ko yung, nila, if magpautang ba sila o hindi. So, ayun guys, if bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Don't forget to click the bell button para updated ka sa mga videos na always ko ina-upload. And guys, so bago tayo mag-start, i-flex ko lang tong The Premium Stain by Yana. So, siya sa Instagram siya. So, may nagbigay sa akin ito. So, thank you. Bali, dalawang nagbigay sa akin ito. So, thank you so much kasi na-try ko siya. Sobrang ganda. Ito yung nagamit ko ngayon sa lips ko. Ayan. Ayan. And then, pwede din dito. Ganun. Parang siya ba? Blush on. Ayan. So, gandang kasi ako sa lip tint. Kay organic siya. Tapos, pa ganyan. Bagay dito sa mga ba? Mga occasion. Pang simple. Ayan. So, guys. So, sakto kay may load pa ko, no? Pang tawagan to sila, guys. Kaya, hanggang na pwede ko hulam sa kwarta kay babe, joke subong sa wifi, pero tuod gid guys, joke kong gid subong sa wifi, pero joke na nga manghulam ko, char lang go. So tik-atik lang ba, so wait lang, inisip ko pa kung sino ang tawagan ko. So siguro feel ko si Victor una kay daw maka-jamming yung ginabi si Victor. So, na guys, yung tawagan ko siya. Let's pick that. Ang kulbaan ko. Ano kaya? Paano mo? As in? Ano matawagan? Si apps nyo na yun. Yung kulbaan ko. Tawagan ko na siya. Wala garing. Wait lang. Ito signal ang bigay. Sige, wala din signal ko. Hello, apps? Din ka, apps? Sa Tibali. Sa Surallah, apps, may fever tani ko ba? Ano? May fever tani ko. Ano to dan? Na-sure, tabi ko, subong abi ang sa wifi ko ba? Bayad sa wifi ko. Pwede pa pakahulam, biskin 500 lang. Sila? 500, balay ko dayon buwas. Pero ang unod sa Gcash ko ba 200? 200? Pwede na siguro, apps. Isan ko lang sa mga subo. Oo. Sige, apps, bilhin. Nagid ko, apps. Nabuhi 200 kay ibalot. Sige lang, apps. Pwede na apps. Sige. Isan ko subo. Apps, may ba ko sa imo? Oo. Prank lang. Ha? Prank lang, ne. Ay, buwan. Hi ka sa ila, apps. Ha? Hi ka sa ila. Ay, ka-vlogger. Bye-bye, apps. Thank you. Bye. Joke lang to, apps, ha. Sige. Ayan, guys. May next. Wait lang, tawagan to si Victor ni Matt. Ay, hindi yapon. Papulan tayo siya, guys. 200 lang daw. Pero, di ba? Guys, naputol ang prank tanong kay minang bakal abig ni nag-walk-in sa shop. So, try natin tawagan ni Matt si Victor if saguton niya ba ang prank. Nakandang yung kakap dyan na yun. So, ginakall ko. Go back. Tuwag ako manghod ko. Si Irish. Tawagan ko siya. Mapahulan. Ari guys, ko report ni. Ang green. Be? Din ka? Ari ka. Gano'n ka? Bawal cellphone? Hindi man. May ara tayo kung ano ba makagwas ka da? Ano? Mulang tayo ko kwarta, bayad ko sa wifi.
Mira ka da? Masing gamay lang? Wala pa sa konto sa next week. Wala pa suldo mo? Wala pa. Aha, ito sige na lang eh. Ikaw? Doon sa, sa boarding house. Wala naman ba? Baskin, pila lang ako. Mira lang dala. Kung pila lang da. Tabalin lang. 500. Di ka ma. Bahala ka da. Ikaw ka. Grabe ba? Kapataas. Sige, ma-textan ko. May ba pagid ko? Prank lang. Prank. Joke lang ta? Joke lang. Hi ka sa ila. Ha? Hi ka sa ila. Hi, Kisino. Hi ka sa mga, mga viewers ta. Hi. Di na record ko subong gaga. Hi na. Hi. Alam Hi mo. sa inyo. Bye. Hindi na kumain. Bye. Yun, wala ka energy, mga tulog agad. Vic? Hello? Go lang, dara? Hello? Ahay. May ara, tani ko, ano si mo, tani ba? Oo, bati anta ka. May favor, tani ko. May ara ka da extra basing gamay lang. Joke, may extra ka da. Ha? Wala? Ah, sige, nagbaka sakali lang ko. Ay, sige. Nagbaka sakali lang ko. Sige lang ah. Oo, sige lang. Big, miyamba ko si mo bala. Prank lang ni. Prank lang ni. Ano? Ay, gagi. Hi ka sila. Buwag si As. Hi ka sila, Big. Ay. Ha? Hi ka sila. Hi ka sa mga viewers. Hi sa mga viewers dyan. So, ako nga pala si Victor Villa, taga Lake Cebu. Hello guys, mga kababayan dyan. Nagpakilala pa. Bye, Big. Salamat. Bye. Digit. Bye-bye. Ayan. Ay, si Joyce. Ayan, si Joyce. Ayan. Busy pa siya. Sorry, Day. Day? Yes, Day. Busy ka, Day. Oo, ano to? Busy ka sa buong? May customer ka pa? Oh. May customer ka pa, Day? May ka na signal? Dali lang. May customer ka pa? Tawag ko liwat. Wait lang. Gatawag abi kami ni Joyce, guys, sa sa telephone. Kaya may wifi, may PLDT siya na telephone. So, may ara man ko. So, dali lang kami magtagwanay nga dalawa. True tawag lang. So, last na ni si Joyce. Try ko sa chat. Call me. Hello? Busy ka? Day? Okay na ang connection, Day? Oh, okay na. Maba- Okay na, hindi ko na tuloy. Ata, Busy ka sa buong? May customer ka pa? wala man nga. Ay, may hangyo. Tani ko ba? Ano? Ang May, taman. may ara ka da sang baskin gamay lang kay bayad ko. Abi subong sa wifi. Na short ko. Ano na? Na short abi ko subong. Bayad ko tani sa wifi. Baskin pila lang. Tanawin ka ako, Gcash, kung pilaw doon, ha? Oh, sige, Day. Sige, bye-bye. Oo, Day. Sige. Tawag lang ko liwat, Day, ha? Oo, sige. Sige, Day. Day, wait lang. Oh, Prank lang. ano? Prank lang ni. Nabuha ka na. Hi ka sa ila. Hi ka. Ha? Hi ka sa ila. Hi.
Hi, viewers. Prank lang ni, prank lang. Sorry, Day. Bye-bye. Love you. Subscribe. Bye-bye. Bye-bye, Day. Bye-bye. Bye-bye. Ayan, guys. So, may na-prank kita, guys, no? So, kalabanan yun, guys. May magpahulam sa ako, no? Kaya nga man, pag mas nga nakapahulam ko, nagapasaari ko sa adlaw kung saan ako siya mabaydan. So, kailangan na on time gid magbayad para kaliwat ka. So, kita mo naman sa pilatong gilaman ko, sa 4. So, 3 gid ang sure goal. So, kung what if nga naghulam ko, di syempre, di ba, bayad na tong utang ko sa wifi. So, pero, thankful man ko kay gitagaan ko sa mga friends nga mga supportive, di ba, sa mga love ko gina sila, no, kay gabriganay gid kami, no. So, and guys, sa mga na-prank ko up, sorry, tsaka kay Joyce, kay Victor, sorry, kat sa manghod ko, sorry, ayan, it's a prank! Na-prank gid ko mo, kay wala gid ko may maubla kay nga man, go inulan din sa amon, no. So, ayan guys, so dito talapos yung video natin for today. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Don't forget to click the bell button para update ka sa mga videos na always kong ina-upload. And see you! Bye! Mwah! Basta ilongga, Gwapa!